Ang kanyang paborito. Cocorol. Bukorol. Cocorol. Paborito ko, tuna bread. Cocorol. Ay, Yeah. parehas lang na. Coconut eh. Pinortat niya. Aha, iba yung buko at coconut. Gata yung coconut. Sakay na po kami. Cheers. Papagawa kami ng kape. Yan. Kape talaga. Kape is life talaga. Ha? Inuman sa gabi. Maglalagay pa kami dyan ng lighting. Lightings. Fireworks? Solar lights. Baka lang natin. Wangin. Ano? Ha? Oo, wag mong sundin. Maging pasaway. Maging pasaway din tayo. Ganyan. Uy, dayain na lang. Pag nilagay yung bato, angat yan eh. Oo. Ay, ibig sa tansi natin ni Lelibel yung bato. Oo. Sa tansi talaga. Ibabaw mo yan. Iba yung mga kutsilyo ni. Oh. Maglalagay ka na ng bato? Ano? Hindi natin sundin yung tamasay. Bakit? Hindi ka kayanin, makapal masyado yan. Makapal kuya. Baka maubos na lahat yan eh, dito pa lang tayo. True. Ito pa yan oh. Ang taas naman. Yung lahat na binigay mo sa akin, dito lang lahat yun eh. Hindi pa ka nahahabulin ko to, dito pa lang lahat yan. Ang taas naman kasi ng ginawa niya, no? Yun ang hinabol dito, para pantay. Huwag natin sundin. Ha? Yan. Oh, lagyan mo ng halo sa ibabaw. Ay, sa ilalim. To. Di. Kabisyong inuman na riya. Huwag ka mag-video. At nandito yung master namin. Hige. Ano kuya? Hige. Yan. Hello mga idol. Nagawa na namin ang aming kapehan. Although hindi namin naipakita sa inyo kung paano na naikabit kasi napagod na kami. Advance na lang. Alak lang pala. Masama pala sa kalusugan ng kape. Kape, guys. Natapos na namin ang aming mini coffee garden. Sorry sa kalat. Hindi pa natatapon. Pagod yan. Pagod. Ito lang. Ay, akin yan. Ito sa'yo. Kape-kape. Tinapay. From Nueva Ecija. Ang kanyang paborito. Cocorol.
Buko roll. Kokoron. Paborito ko, tuna bread. Kokorol. Ay, Yeah. parehas lang nga. Coconut eh. Pinortat niya. Aha, iba yung buko at coconut. Gata yung coconut. Sakay na po kami. Cheers.